Malaking hamon para sa third-year college na si Jake Bolyosa ang mga bayarin sa paaralan, araw-araw na pamasahe at baon sa eskwela. Kasalukuyang kumukuha ng Bachelor of Science in Business Administration major in Marketing sa Polytechnic University of the Philippines, Ragay Branch si Jake. Maaga pa lang, pumila na siya para tumanggap ng tulong mula sa Cafuerte Educational Assistance Program sa Kulakling Covered Court, Lupi, Camarines Sur. Nakulang tabang po ini sa kuya, lalong-lalo na po sa pagtatabang ko po para sa pag-transport. Syempre po, di po kita nagbo-boarding house, ulian po kita and nagagastos po kita ng pamasahe araw-araw para makalaog po kita sa eskwelahan. Personal na inabot ang asistensya ni Governor Luigi Villaferte at ni 1st District Representative Jory Horibata kay Jake at sa mahigit 100 mga benepisyaryo nito sa barangay. Magandang balita rin ang dala ng gobernador sa bayan dahil malapit nang simulan ang pagpapagawa ng Lupi Community College. Pinili ko po ang Banwaan Indo, Banwaan kan Lupi maging pinakauna na banwaan na ipapatindog po ni Governor Luigi, ni Congressman Jory, ni Mayor Tope, ang aming grupo, ang bagong magayunon na libreng kolehiyo, Lupi Community College. Mahigit 2,000 household naman sa mga barangay ng Belcruz, Mangkayawan, Sagrada, Kasay at Kulakling ang nabigyan ng food assistance, fertilizer at burial assistance. Nagpapasalamat po ako sa malaking tabang isip mo. Kaysa magbakal ako ng bagong kabuno. Yan ang gagamitin ko. Maugma po, ma'am. Sobra. Nakulang tabang po sa muya. Salamat po sa tabang nindo. Sobra pong tabang sa muyang pamilya na tinawan kami ng bagas tsaka panira. Nagpapasalamat kami gabos tigdi sa barangay. Dagdag pa ni Villaferte, paparating na rin ang ophthalmology medical van, ang kauna-unahan sa probinsya sa ilalim pa rin ng Cafuerte Healthcare on the Go program. Malaking tulong ito sa mga tulad ni Nanay Marites Marinda ng Barangay Sagrada dahil bukod sa wala nang babayaran sa pagpapacheck-up, libre na rin ang salamin sa mata na agad na makukuha pagkatapos maeksamin ng doktor. Ilan lamang ito sa mga programa ng pamahalaan na patuloy inilalapit ang serbisyo sa mga residente ng probinsya. May Dimaano, CSN.